So, good morning mga pare ko. So, ayun na nga. Today, welcome to my vlog. Actually, palis na sana kami. Dumating yung aking mystery box from Lazada. Bakit ito lang ang order ko? 12 to ha, 12. 12 yung in-order ko sa'yo pero parang ano ako sa laman eh. Mukhang diskumpiyado ako sa laman ito eh. 12 yun ha. Ito, 12 to ha. Pag ako tinira mo Lazada, oh, ito na yon. Ibig sabihin ito lang pala yun. Ito. Ano kaya? Lazada? Ano to Lazada? Mystery box ko sa halagang 1,100. Ito? 1,100? Kinang mo ka Lazada. Siyempre, mayroon tayong ano to? Ano lang, alam mo magkano lang to, guys? 50 pesos yung charger. Tingnan natin. Ito yung mystery box ni Lazada sa atin. Oh, Lazada ha. Ito yung mystery box mo sa akin halagang 1,100 ha. Oh. Alam mo ba kung magkanuhin lang to? Ilang to? 50 pesos. Oh. Charger. Bulok. Lazada ha. Wow, may LED. So, pangalawang bukas. 12 to, 12. Meron tayo guys na LED. Ito at least to, napakinabangan to. Pero magkano lang to. Tignan natin kung inilaw. Tingnan natin sa... May power bank dito. LP solar. Ito. Tingnan natin kung gagana. Ito, may LED tayo. Ayun, gumana! Lazada! Lazada oh! Paki oh! Ayan, Lazada. Ha? Ito ano to? Ano to Lazada? Ano to? Sabon, Tide Bar? Yun. Kita ka Lazada ka, nadali mo ako dun ha? Ano naman ito Lazada? Ano naman ito? Ha? Ano to? Ha? Okay nang ina mo ka? Ano to? Lagayan ng cellphone? Ito, Lazada? Mystery box? Ang ina mo ka? Ito, ano to naman ito? Ha? Oh. Putang ilang headset na to. Leche ka. Mystery box pa more. Ay, dimunyado. Ano to, headphone? Wala yung mouthpiece. Magbibigay ka na lang din Lazada. Galing. 20 pesos. Ito, ano to? Kambal, nahulog ko. Ano yun? Ano to? Oh. Ha? Napawisan ako sa'yo eh. Ano to? Bakit may teddy bear? Ano to? Ano to Lazada? Ha? Ano to? Nanggigigil ako sa'yo. Punyeta ka. Ano to Lazada? Ano to? Ay. Ano to? Maganda. Ha? Ano to? Ano to Lazada? Okay lang ina. Ano yan? Ano to? Ito pa oh. Oh. Pampalaki yan ng Ano screen. to Lazada? Ano para? Ito pa may isa pa. Ha? Ito ba yung pinagmamalaki ninyo? Ha Lazada? Hmm? Lazada? Ito ba yung pinagmamalaki mo? Ha? Lazada? Ito ba yung pinagmamalaki mo? Oh, ito ba yung pinagmamalaki mo? Okay. Mga ano dyan, wag na kayo mag-mystery box. Charge to experience to. O, kita mo, dalawa na yun ha. Dalawa na. O, may isa pa. Napakabait mo Lazada. Merry Christmas sa iyo. Ano to? Ano to? Bibigyan mo sa akin Lazada? Ito ba pinagmamalaki mo mystery box? Kupal ka? O, ano to? Mga gawin ko dyan Lazada. Oh, wow. Headset, gulping headset. May headset na, may headset pa. Oh, wala namang mouthpiece. Oh, LED again.
Dalawa na LED. Oh, ayan. Oh, ayan. Ito, mga pakinabangan. So, ano pa? Ano to? Ano to? Oh, ano to? Wow! Headset ulit na hindi naman pwedeng gamitin. Headset ulit na wala mouthpiece. Ito magagamit ko, Lazada. Ha? Ha, Lazada? Nagbablog po ako, magagamit ko to. Oh, wow, bait talaga ni Lazada. Ito pa guys. Ito, makinig kayo ha. Sobrang bait ni Lazada. Alam mo kung bakit? Ha? Alam mo kung bakit, Lazada? 3 na yung LED ko. Lazada, opak. Oh, ito ba yung pinagmamalangin mong mystery box? Ito pa oh, Lazada. Ha? May 3 na, oh, 3 na yun ha. Ito pala. Hindi ko nabubuksan. Kasi, ganito rin ang laman yan oh. Ito oh, ito. Yan din ang laman yan. Ano to? Shit. Ano to? Oh, mayroon pang dalawa. Ano to? Ano to? Baka sakali, ano? Yung headphone naman na may gigi. Napatawa mo ako, Lazada eh. Oh, ito. Halagang 1,100. 1,100 yun, ha? Lazada. Oh, oh, ganun na naman. Oh, pakyo ka talaga, Lazada. Ano to? Oh, Lazada, ano to? Ano yun? Ano ito? Oh, ano to, Lazada? 1,100. Isa pa, may isa pa. Baka sakali, ano to? Ano kaya to? Ano kaya to? Siguro naman, may igi to. Ano lang to? Ano to? Mayroon na ako nito lagay ng cellphone. Ano to? Lintik na to. Ano to? 1,100? Ha? Ano to? Ah, ang cute! Ayan guys, alam mo sasabi ko sa'yo, Lazada? Ito ka, hindot ka, Lazada. Talagang 1,1, Diyos ko. Inulit-ulit mo yung product. 4 na ganito ang laman. Siningin na mukha. Tapos ito, ano to? Ano to? Elpo. Ay po. Oh, ito. Mga gamit ko to. Ito lang mga gamit ko guys, oh. Ito lang yung mga ang mapapakinabangan ko dito. Tataplo. Ayan lang. So ito, anong gagawin ko dito? Ano to gagawin ko Pampalaki dito? po yan po. Ha? Palagay ng buto. Ito to. Ito ba yung 1,1 na pinagmamalaki ko? 91 pesos ang isa. Kaya kayo guys, ha? Sa lahat po ng mga mahilig sa mystery box, charge to experience na lang ito sa nangyari sa akin. 1,110 sa halaga. 12 yung in-order ko. So, ito po ang mga laman. Ulit-ulit. So, hayaan mo, Shopee. Order pa ako sa iyo. So, yan po ang pinagmamalaki ng Lazada. So, shout out sa iyo, Lazada, ha? Ay, Lazada. Lazada, ito yung natanggap ko sa halagang 1,1, oh. Sa halagang 1,110. Ito yung natanggap ko, Lazada. Alam mo kung saan ito nababagay, Lazada? Diyan, oh. Ayun. Sa basurahan. O ayan, so charge experience guys. Yung mystery box na sinasabi ng Lazada. Ayan po. Tinapong ko lang. 1,100. So may kinuha tayong LED. 4 na piraso yung laman na LED light. So yun lang yung ating napakinabangan. So ito, wala itong pakinabang. Ito guys. Ito. Gulpe oh. Ayan oh. Wala. Oh, dyan yan sa basura. Ito siya oh. Diyan po nababagay yung mystery box mo, Lazada. Ayan. Merry Christmas sa'yo, Lazada. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.